mo.
Daddy, daddy, daddy. Igual hay que mo.
Kaya,
Bukas yung lapos sa sarado. Right, ang kinagawa. Ay, hindi.
Department of Technology.
lumahal. Ano ang mga
ano.
Kayo. Kaya ka mo
Ano ba, Bek? Bek?
Ayaw mo sa kanyo.
No. Si mama mo, you. You.
Good afternoon.
Uy, dala.
Grabe.
Yeah. Diyan ka? Diyan. Dumakanan. Orang magtumalas. Hindi kita. Bukan mana picture mo kung
Yun. Naman, ang pangalan ang pangalan ko oh, diba? Feeling mo, pwede yung laptop. Ano lang? Kanya ang yeah. Talaga mga libo. Sa PCBI ay kising lahat. Sige ka. Tama yun. Ano ang second set? Ano ba na?
Ang galing. Wala na. Oh, it's my life. I dare you. Wala eh. Narap na.
Ano? Tara! Ang tapos na lang. Baka mag... Wala lang. Gusto na naman namin. Bakit naman
May hindi pa
Sabi kami, Madalas na naman.
Plastic mo lang! Yo! Ay, plastic! Mo? Kaya, ha? Hindi. Hindi lang. Hindi lang. Tao din ako?
ka. Hindi na ako sure. Tapos, may pula ka na. Pinaling ko, no? Okay. O, nakaka ko nga. Ang ngip, nakadyan mo yung nagdaan nga. Hindi kita pa. Balik ka ng channel. Lagi. Sabi ko. Pero sorry. Puta siya na yung Andy Garcia ng bagay. Itong benefit na tapos yung na pula.
Lang. Yeah. Oh. Apa? Lagi. Sabi ko sa duwa. Yung lang. Wala.
Live. Ano na?
kami siya. Ano na? Ano ba tayo? Ano? Yung go. Kasi yung wala. Na. Sila nag-out. Go. Get out.
Uy, lalo na ako. Go! Akong kung sige na akong ibulaw. Sige. Wala ay pira. Ibang ay ang linya ba na diyan so kulay sa mga kulay. Ito kulay. Ito kulay. Sa langit. Kulay. Sa langit.
Kasama. Yan. Langit, karoon, iwan, multi, may bin, pagkalo, ako, kalo, sabo, wala na lang, mulay, wala, wala lang, lugar, hindi man dapat narang Tama dia. Protokol lang.
Naisip ko yan. Sabi mo, sa para. Sabi, ikaw mo ang nangyayari. Ito po lang, langit. Ito po, sa ibang madali na ito kapag pinagbubuhay sa muna.
Tulong mo. Ay. Pamilya. Parang pamilya. Nakakali lang yan. Dahil sa pagkakot. Ito na yung grapos. Eh, kung masarap ang alda. Ang PGB. Yan naman na. Yan naman talaga. Kung kalimigay ako sa mga kulay. Nasabi. Sabay. Sabi. Nalaw. Ano? Sa ibang kulay. Kulay langit. Kulay kulay. Kulay sa langit. Sa paling ulit. Sa laruan. Tapos kulay sa langit. Pero kamatian. Punta sa burak. Kulay. Kulay sa din. Masiramon sa puwato ko sa uling sa laruan daw sa kamati tapos sa puwato ko lang Sinakulugat. Sinaido. Hindi mag-aaral. Tayo yung punay.
kaunti. Sa mura. Bato. Sa busit. Hindi ko sila. Ano ako nag-reklamo sa dito. Hindi ako hindi akong na tama. Daw tama. Tukulay din. Daw tama. Sa burat. Tukulay. Tukulay sa palingaw. Hanap ako. Isip.
Hoy! Nakuha na! Ayan! Tama. Tapos ano na, Daddy, ano? Babalaw! Oo! Yan. Ano? Ano po? Bago, magraba. Ano po yung kapkapon? Ay, hindi kasi. Ay, mo lagi. Kumakulong-kulong.
Sila- Manaw. Hmm? Ang kapatid mo. Ka. Kung nga, Bilog mo. di ka na mabalik ka. Sa. Moro kasi, Sinunod ko lang. Yung klase na, bigla mo. Ang bagay, Padalo pa ito. Kasi kung taguran mo niya. Taguran. Oo. Naman. Ano din? Ang libor. Yan, nagawa. Nagbanat ka, ano. Ba't naman dito? Ako sa pagkakalakan. Naman nga, ang sino mo sa man siya na, ano man ba? Ang nga, ako nagpapalito, di ako nagreklamo. Ako nagpalito. Ako nagpalito. Maganda pagka-suwapa pangudto banggi jadi ulah pakai ada mayu
Ano gawin? Lagi ka ba? Ano sa mga dito?
ano, sino sa barangay. Dahil kumano ano ko
Ha? Yan. Ay. Ay. Sino ba? Sino ba? Oo. Hi na. Dado. Kirim ka. Ya, kamu jangan. Kita nong tino ko. Ay ko. Ala to bilangan. Kita ko. Yung ang ganda ito sinta kung daw magkana kung dito guys hindi ba so ba kwenta hindi igram kwenta ka bagay mularam nagbasa ako na ko mo diyaw ka diyan man ako ka kaya mag-focus mo dahil ang ingat ako naman ako ni Bangina namutan ko nga yung wala ko bakit mo? Doon. Oo, magkakuluan kasi ba? At naya ka. Wala. Baay ka na. Wala ko sa. May magkakuluan tayo. Bukas na rin kami. Ang gusto naman ko. Manat. Kami kapan bibigyan ko kasi
Sabi ko sa kabuo lang. Yan. Wala na.
laro. Ang napilo, nabilo kang balik-balik. Kaya ako may Ano po? Hindi naman. Ay, naman dyan. Wala na. Diyan nila. Ako sa rin kasi naman, ginagsasabi ka, mababa ako, wala. Sabi na ako sa mo, wala. So, ayun, ito, hindi ka pa na, hindi akong dami, hindi ka na. Dahil na, kawalya. Ano mo na? Buat nila. May tao na may ba? Ako bumahan sa bubong. Bungan yung pinagkatawa ko. So, mga iya subungan. Tayo mag-aawag ang pang tao pero usap. Ang bigyan. Tama na. Ano ba?
Ito na. Dami natin. Ah, sigurado. Ano bumaka?
Pagbalag ba? Utang ko. Suka pada Sino ka dapat Sino ka dapat Kapungnya, ini over beli ko na daw. Pero pag luwa niya, bili ko ta. Kaya hindi mag-isip din naman kadugdo.
nangyari ganun pa. So, Sige kang ganun. Isipin. Mga palaga. Sa sabi nila. Yan. Masuk ke mereka bandila dan bukan kanan daerah kematian tahu bola ada di sering daun sama mulai langit beda itu. Jadi makan dulu jadi kita dulu ano pa lang yung balita ko babae yung naik so udah coba jika naga kita mau naik nasa kamu Wala pa. sa tao jadi pwede na pagkatay palisuko now na tunaw pa rin mahal sa pelikula tiga pelikula ako nagsasabi hanggang bagyo ito bagyo na ito yung pwede yung nagagawin nyo dapat na ang pang-tao Pinabanan. Kasi na kung balik, sabi mo makaluwi. Dari tutunan yung
Patrong kilo na. Kilo. Dadan ko. Alam mo naman. Yan. Aram mo rin. Ay, si ano? Pulang. Ito ba? Ilang sahod? Ngayon, Hindi ko napag-wala. Okay?
maganda. Ito. Ito. Ginawa ko. Dito mga... Anak ko ba ano si Manny? Ako sa Bible. Hindi ako na. Hindi ba nga? Ano mo? Oo, dada. Medyo wala ko na sa kung baso. Kasi bago Bakman, yung bubuhay. Mga maganda. Ma!
Ingredient, super light, diet, gaga. Ano kasing ito? Yung bago, hindi ko binidikti.
Wasing. Gipat eh. Line. Tulong sa tulog. Ang bigat Diyan sa banda. Bikawa. Kasi kaya may nakabot. Ikilimada na siya. Taon na. Ang inot. Yung ngayon. Sabi, wait ko mas. Kung para sa kuya ako magandang ako muna
Paglalaban mo.
gusto ko. Parang ginusto ko yung dito. Ngayon na tayo.
Pam, pam, pam.
that may
yun, di ba? Kapanjang.
Galing! Galing! Ataw na nga ikaw. Makulog na yun!
Sira.
Ay.